Okay guys, continue tayo sa klase natin. So, integer exponents. Alright. Yun. So, before tayo magdadive sa integer exponents, dito muna tayo sa multiplication. Multiplication notations ng algebra. So, for example, meron tayong variable A. Pag may dot dyan sa gitna, then B indicates multiplication. Ito rin. A times B. May parenthesis, indicates multiplication. Ito rin, A times B, indicates multiplication. Ito rin. At saka, pag ganito lang, AB, dalawang variable na nagtapad, indicates multiplication. Pag ganito, A plus B indicates subtraction. A over B, division. A minus B, subtraction. So, parang ganyan lang. Ayos. Okay. So, sa integer exponents, guys, sa integer exponents, ganito lang yan. So, meron tayong base, meron tayong exponent. Ang full definition yan, ganito. So, A raised to N is equal to A times A times A times A. Kagibunshin technique, parang ganun. So, N factors of A. Ayos, di ba? Ayos na ayos. So, where N is called the exponent, A is the base. So, where N, itong N. So, exponent, base. So, meron din tayong tinatawag na theorem. So, itong theorem, parang guidelines lang paano isolve yung algebraic expressions. So, yung guiding rules lang. Isipin nyo na lang na rules lang ito. So, pag wala sa rule, yung problem, then, huwag nyo na ipagpatuloy. Based lang tayo sa rules. Ito yung guide lang nyo. Guide. So, for example, A raised to N times A raised to M. Equal pala yan sa N plus M. Ganun lang. Simple, di ba? A raised to N. Pag ganito, di ba dito, indicates multiplication yan. So, pag may exponent dito, may exponent sa labas, i-multiply lang natin yan. Di ba? Ang dali-dali. Tsaka kung ito, may dalawa dito, parang ganito lang, multiplication. So, ang gagawin natin, distribute lang natin yung exponent, then, tapos na. Wow! Wow! Wow, Miss Apple! Woohoo! Okay. So, guys. So, welcome to my vlog pala. Yun. So, ito yung setup muna ng virtual classroom natin dito sa First College of Engineering. So, ngayon, magsasolve na tayo ng examples. Okay? Teka, tatawagin ko mo. Parang gusto ko to. Huwag na lang. So, ito. Ito, example. 2 raised to 5. So, parang ganito lang yan. Based dito sa rule, so, A is equal to, kung ilan yung value ng A, yun ang number of multiplication. So, 2 times 2 times 2 times 2 times 2. 2 raised to 5. Kakalkyo natin yan kasi hindi ako marunong mag-calculate. 2 Asa raised to 5, Paul? I-type agad 2 raised to 5. 2 raised to 5. Yun. Ilan na, Paul? 32. So, 32 yun, guys. 32. Pag ganito, problem. Pag ganito yung problem, so, equal mo lang yan sa, pag negative, negative. So, parang ganito. Times negative ulit. Times negative ulit. Parang ganun. So, negative times negative
positive times negative, negative. So, equals, ano pala, 1/2? 1/2 pala ito. Sorry guys. Sorry. 1/2. So, 2 times 2, 4 times 2, 8, negative, negative, 1/8. Galing, galing. Questions? Meron bang questions, people? Questions? Questions? Wala, sir. Walang questions, sir. Proceed na tayo. Uy, may bisita ako. Jun! Halika nga, Jun. Tabangin mo ako, Jun. Ikaw yung cameraman ko, Jun. Kaisa? Ito pala si Jun Mark, guys. Yung estudyante ko, 5th year graduating. Kung kasi Jun, graduating ka na. So, tatabangan niya ako. Ano mo Tagalog ng tatabangan? Tutulungan. Tutulungan niya ako. Siya ang cameraman ko ngayon. May pila ka ni ka-weeks ang kuhan with Jane? 4 weeks. 4 weeks? 1 month. So, ito. Ito guys. 2 raised to 3. So, based sa rule, itong rule, a raised to n times a raised to m, ganun. So, dito, plus mo na lang. So, 2 raised 3 plus 2. And ano yung 3 plus 2? 2 raised to 5. Which is equal din dito. Sa ganun, ano yun? 32. Diba? Nice. Ito. Medyo difficult yung problem kung titignan mo. Pero, simple lang yan. So, pwede natin i-distribute lang natin ito, dito, then dito, then dito. Based doon sa rule. So, ang mangyayari lagay natin dito. Ang mangyayari ngayon is 4 times 5. So, negative 5 pala. And then, x dito, ano yan? So, 4 plus 5. Di ba? Okay lang? Yes, sir. Then, y times 3 plus 2. Then, evaluate mo. 4 times negative 5. Ilan yun? Negative 20? 20 ba, Jun? 20. 20. So, 4 plus 5, x to the 9, then y, 3 plus 2, 5. Galing-galing naman natin. Then ito, huwag kayong matakot nito. 5n, 4n. Normal lang yan, part sa life niyan. So, ganito lang yan. So, 4 times 5, 4 times 5, then yung n. So ano ang pag ganito lang yung variable, automatic equal na yan sa ganito. Raised to 1. Hindi lang natin sinusulat yung 1 kasi it goes without saying na yun. Okay? So, ganito. So, 1 dito, 1 dito, 1 plus 1. Okay? Ito, so x. Sir, bakit may n? Bakit may n? Huwag kang matakot, Jun. Kasi, nasa rules lang yan. Rules natin, so, a plus m. Pero sir, may n, sir. Merong n. Huwag kang matakot. Direct lang natin. 5n plus 4n. So, equals 20 n squared, then 5n plus 4n, x, 9n. Ganun lang yun. So, yun yung examples ng integer exponent, guys, sa theorem 1 na rule. So, next example, part na rin ito ng rule. At saka, ito rin yung rule. So, maglalagay ako ng another example ito mamaya.